magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid. Welcome back again to my channel. So, kumusta naman kayo dyan? Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo uli ay mag-a-update nitong NLEX SLEX connector mga kapatid. So, dito tayo ngayon sa Buenos Aires Street mga kapatid. Titingnan natin itong mga matatamaan ng bahay. So, samahan nyo lang ako mga kapatid. So kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, comment. At sa mga bago pa lang dyan, mag-subscribe na kayo. I-hit nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong upload. So samahan nyo ako mga kapatid. Ayan. So dito tayo ngayon sa may Buenos Aires mga kapatid. Ito po yung mga matatamaan itong yung NLEX SLEX connector. Ito. Ayan. So pati yan dito mga kapatid. Ito. Ayan, matatamaan yan. Ito malaki rin matatamaan dito. Ito tatamaan to lahat So sa katunayan meron ng ibang ginigibang bahay dyan unti-unti na nilang mga ginigiba ang bahay para ito rin sa project ng NLEX SLEX connector. So ito mga kapatid, pag tinawid mo na yan sa kabila, ramon magsaysay na yan Tapos dito tayo sa Buenos Aires Street. Ayan. Sa may malapit sa may Altura, Palengke. Papakita natin tong release. Ito yung release mga kapatid. Tapos ayun. Yung nakikita nyo, ayun, i-zoom natin yung simbahan. Ay, ang simbahan na yan ng iglesia. Hindi ata matatamaan yan. So dito lang ang maraming tatanggalin nila na bahay kabila. Tapos meron dong yung ilog diyan. Pagkatapos yung yung balik-balik, yung Presinto 4 at saka yung 7-Eleven. Tapos yung 7-Eleven may nalilipatan ata Pero ito tanggal to. Kasi siyempre maglalagay dito ng entry point at saka exit point, kaya marami talagang bahay na matatanggal Ito, tanggal to lahat. So mamaya dun sa kabila marami din daw natatanggal doon. Ayan yung istasyon ng itong PNR PUP. Ayan PUP station. Ayan dun. Ayan mga kapatid. So ang dami talagang mga bahay na matatanggalan na masisira. Kailangan talaga rin kasi kailangan bigyan ng daan itong project ng ating gobyerno para sa ikakaluwag ng ating traffic dito sa Metro Manila. So di natin alam kung dito baka mas mataas na naman siguro. Mataas naman yung Skyway kasi mas tataasan pa siguro yung LRT 2. So yan, tingnan natin yung mga bahay na rin natatanggal dyan Ayan, masakit ang ating arthritis. Yung arthritis. Ayan. Sa may Macdo? Hindi. Yung ayaw doon o nga pala na ka. Nandun ka pa rin pala paano ka taman? Nagkano ka ba nun? Nandun ka ba nung Parang nga kita Yun sa may Macdo? Oo. Dito. Diyan ka bumibiyahe? Dito yun Dito rin yun? Oo, sa Paris. Oo. Dito yun, dito nakatira yun. Ay, okay. Okay, thank you. Ayan. So ito tatanggal to lahat mga kapatid. Ayan. Ayan, matatanggal lahat yan. Kaso nga lang mabagal tayong maglakad, may arthritis tayo. Ayan, tatanggal to. Try TV. Oo. Mga nagpapaganda Oo, ayan. Ayan sila madam.
Ano yung Marites yan, kuya? Sama mo na rin to, si Marites, oh. Ay, sino Marites? Ano ba? Bakit mga Marites? Ayan. So ano, kaninong bahay to? May chichismisan. Sismisan. Ayan, kanino yan? Sa pinsan ko. At pinsan mo. So ito, ginigiban ano, para matatamaan ba ito ng ano? NLEX. So ito lahat, tanggal ko lahat ito. Oo, tanggal. Yan, hanggang tulog. Hanggang doon sa ano. Ayan mga kapatid, tanggal to dito. Lahat. So ang ibig sabihin, ayan, aray kibi. Ito po. Ayan. Ayan, tingnan mo. Nakita ko. Tingnan. Ay, bata. Alis ba yung ano? Tricycle. Tatamaan ka. Ayan. So ito mga kapatid, ano? Ayan, ito yung matatamaan ng ano, ng endless street connector. So, ito lahat, tanggal to lahat ng bahay dito. Meron din doon. So yung simbahan doon, hindi na siguro matatamaan yon. Iiwasan nila yon. So dito banda sa kabila ang mas maraming bahay na matatanggal. Ito. Ano? Ayan. So ito yung dadaan dito. Ito, tanggal na lahat. Sa katunayan, ito, meron nang inuumpisahan, ano? May inuumpisahan na silang bahay. So surrender na. Yung iba, medyo ano pa. Kaya pa daw. Kasi medyo matagal-tagal pa naman eh, no? Pero siyempre, inabisuhan na ba sila? Hindi pa. Umalis lang sila talaga ng kusa. Ayan. Oo nga, kasi ano, halos lahat naman doon na sa ano eh. Doon banda sa may, ano ba yun, Espanya, wala na. Halos lahat na ron. So, ayan. So, nakikita natin mga kapatid din, ha? Oo. So, ayan. Umpisa na, tanggal na sila lahat, ano? Ito, sa pagkasunod mga kapatid, pag ito tinatanggal lahat, so i-update na naman natin ulit, ano. So ito po tayo sa ilalim ng ano, ito Buenos Aires Strait, tapos yung sa kabila ayun yung Ramon Magsaysay, ano. So kasunod nun, yun na yung stasyon ng PNR ng PUP. Ayan, so mamaya marami na rin bahay doon na tinatanggal, pupuntahan din natin yan. So hindi natin alam kung saan ba ilalagay yung poste, kung dito, kung mas mataas pa dyan sa ano, itong LRT2, ano. So napakataas na yan. So siguro ang gagamitin dyan na girder is steel box girder na ano, hindi na yung ano. Yan. So maraming matatanggal talaga. Yan. Ito sa ilalim ng ano. Yan. So kaway kayo dyan. Shout out nyo, shout out kayo. Vlogger to. At vlogger din si ma'am. Buti pa. Oh, di ba? O pa, i-subscribe nyo, ha. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Nagkikita kayo mamaya, oh, di ba? Oh, taga saan? Ha? Taga saan kayo? Taga Tatalon. Tatalon. Oh, shout out po taga Tatalon. Shout out. Sabi nakarating ako dito sa ano, sa may shout out nyo rin sa Tatalon. Sabi mo, nakarating ka rito sa may Buenos Aires ba yun? Straight, ano? Opo, makapag-dutik. Kayo, madam. Shout out nyo. Sabi mo, natanggalan ka na ng ano, ng kuko. Ito, shout out, okay. Mer, shout out. Ayan, okay, thank you. Shout out kay Raymond Biray. Raymond Biray, ayan. So, kapatid, no? So marami-rami talagang matatanggal dito. So ayan, punta naman natin yung banda dun sa kabila, ano, sa may bandang PUP, no? So sa mga kapatiran natin dyan, kung meron kayong comment, suggestion at saka katarungan, mag-comment na lang kayo sa section box, ano, para mabasa natin at basa na rin natin mga kapatiran. So hanggang dito lang update natin mga kapatid, ano? So maraming salamat sa mga walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel. God bless to all.